Mga pangunahing balita. Ilang lugar sa Roray Masbate nakaranas ng pagbabaha dahil sa bagyong Krising. Maglolapatay ng masalpok ng ambulansyang kanilang sinasakyang tricycle. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng ari-arian na tupok sa sumiklab na sunog sa Tabaco City. At groundbreaking ceremony ng itatayong Mises Building at 2-story school building sa Barangay Humapon, Legazpi City, idinaos. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-17 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Nakaranas ng pagbabaha ang ilang lugar sa Roray Masbate kaninang umaga. Umapaw raw kasi ang isang ilog sa bayan dahil sa mga pag-uulang dala ni Bagyong Krising. Si Danica Garcia sa detalye. Siyam na barangay sa Roray Masbate ang binaha kaninang umaga dahil sa Bagyong Krising. Kasama sa mga nalubog sa baha ang Barangay Poblasyon, Barangay Ambulong, Barangay Bagaoma, Barangay Balete, Barangay Planang, Barangay Habuyuan, Barangay Tinago, Barangay Kalabaan at Barangay Syndicate kung saan lagpas tao ang naiulat na pagbaha. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, dahil sa malakas na pag-ulan na dala ni Krising, umapaw ang tubig sa isang ilog sa kanilang bayan na siya namang nagdulot ng malawakang pagbaha. Bali, ano po, ano po kaya, yung detour po kaya siya kasi ginagawa pa yung tulay. So medyo mababa siya compare dun sa tulay, yung detour. Kaya yun po, binabaha. Umaga kasi masyado siyang malakas, then sabay nung mataas yung dagat. So yung sa sentro po ng Aroroy, nagkaroon po talaga siya ng baha. Bukod sa pagbaha, ilang puno rin ang natumba dahil sa malakas na hangin. Nagkaroon din aniya ng mga insidente ng pagguho ng lupa. Alam ko merong mga evacuees kaso nag-aantay po kami ng report from the MSWD kasi inaantay ko po kung ilan po talaga yung evacuees po na nag-conduct na din po kami ng meeting kasama po council member po and the RMC council po. Tapos yung may mga preposition din naman po ng mga welfare goods. Then yung din para dun sa mga responder namin kasi yung sa baha kanina so dami din nag-respond para kahit paano matanggal yung mga nakabara sa mga kanal. Sa ngayon, paunti-unti na rin humuhupa ang baha sa ilang mga lugar sa bayan. Patuloy naman daw ang ginagawang pagbabantay ng mga tauhan ng MDRRMO Aroroy para sa kaligtasan ng kanilang mga kababayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Puspusan ng paghahanda ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng epekto ng Bagyong Krising. Sinuspindi na rin ang mga biyaheng pandagat at klase sa lahat ng antas sa isla. May report si Mel Moral. Puspusan ang ginagawang paghahanda ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng epekto ng Bagyong Krising sa lalawigan. Kabilang sa mga paghahandang ito ay ang mga naka-standby na nilang kagamitan na pang-rescue. Patuloy din naman ang ginagawang pagpapaalala ng opisina sa mga residente lalo na yaong mga nasa landslide at flood-prone areas. Kasama din sa ginagawang paghahanda ang pagpapaalala sa mga barangay officials na maging alerto at agad na ipatupad ang kani-kanilang contingency plans kung kinakailangan. Lagi naman tayong pag ganitong may paparating na bisita ay talagang pinaghahandaan natin yan. At sanay na rin tayo dyan sa lalo itong mga MDRRMOs natin, itong mga munisipyo. Alam naman nila yung kanilang gagawin kung sakaling mag-intensify itong si Tropical Depression Krising. Samantala dahil sa nararanasang epekto ni Bagyong Krising, kansilado na rin ang mga biyaheng pandagat at panghimpapawid. Kansilado na rin maging ang klase sa lahat ng antas mula sa pribado at pampublikong paaralan sa lalawigan. Itong medyo palalay ng ulan ang magiging epekto nito hindi naman sa pagbaha. So mga yung mga landslide natin sa mga main thoroughfares natin papuntang norte. So ingat-ingat lang at maging vigilant po tayo sa lagi. Naka-alerto ang iba pang emergency response teams at rescue units sa buong lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa pinakahuling ulat panahon, nasa linya ng telepono si DOST Pag-asa weather forecaster Ruth Pacala. Ruth, may chance bang tumama si Bagyong Krising sa Bicol Region? Hello po. Yes, go ahead, Ruth. Hello po. Yes, go ahead, Ruth. Yes, magandang gabi po sa ako Bicol Online at sa mga viewers nito. Ito po ang latest update base dito sa binabantayan natin si Tropical Depression Krising. Kaninang alas 4 ng hapon po, base sa available data ng Pag-asa, ang Tropical Depression Krising na binabantayan natin ay nasa 335 km northeast ng Bira, Catanduanes or 545 km east ng Baler, Aurora, 15.4 degrees north, 126.7 degrees east. May maximum sustained wind pa rin po siya na 55 km per hour at gustiness up to 70 km per hour. Bahagya po siyang bumilis sa bilis na 30 km per hour compare kaninang alas 11 ng umaga na nasa 25 km per hour. Moving west-northwestward po siya. So sa kasalukuyan, nakataas na po ang wind signal natin sa buong probinsya ng Catanduanes, maging sa buong probinsya ng Camarines Norte at northern portion ng Camarines Sur, kasama ang mga lugar ng Caramuan, Garchitorena, Lagunoy, San Jose, Presentacion, Tinambak, Siruma at Goa. Itong si Tropical Depression Krising ay inaasahan na tatahakin ang Northern Luzon at inaasahan po na itong si TD Krising ay posible pang ma-upgrade into tropical storm. Pagdating dito, expect siyang maglalandfall dito sa may bandang Northern Luzon. So itong si TD Krising, bagaman kung magtutuloy-tuloy ang kanyang bilis, ang pinakamalapit sa atin, si TD Krising ay ngayong gabi. Ano po? So pag ito'y magtuloy-tuloy, baka bukas po ng umaga, Friday, ay dito na siya sa may bandang karagatan na malapit sa Cagayan. So bagaman palayo si TD Krising sa Kabikulan, inaasahan pa rin natin ang mga pag-uulan bukas at maging over the weekend sa Sabado at Linggo. Bagaman ito ay dulot ng tinatawag natin na habagat or southwest monsoon. So kanina pong alas 5 ng hapon, nakataas pa rin ang yellow warning, heavy rainfall warning, dito sa probinsya ng Camarines Norte at probinsya ng Masbate. And the rest ng Kabikulan ay nakakaranas ng moderate at occasionally heavy rains po. So ang susunod pong update nito ay mamayang alas 8 ng gabi. So yun lamang po, Philippine Standard Time po, 6:58 na po ng gabi. Ito po si Ruth Pacala ng Pag-asa, Legazpi. Magandang gabi po. Maraming salamat, Ruth. Sa ibang balita, patay ang maglola sa Labo, Camarines Norte matapos na masalpok ng ambulansya ang kanilang sinasakyang tricycle. Patungo raw sana ang mga biktima sa paaralan ng maaksidente. May report si Hercules Barbacena. Patay ang maglola mula sa Barangay Bulhaw, Labo, Camarines Norte matapos na mabangga ng ambulansya ang sinasakyan nilang tricycle alas 12:10 ng tanghali kahapon, Hulyo 16. Ihatid lamang daw sana ng 54 anyos na lola sa paaralan sa kanilang lugar ang 4 na taong gulang nitong apong babae nang masalpok ng humaharurot na ambulansya ang kanilang sinasakyang tricycle. Sa lakas naman ng pagkakabangga, nagtamo ng mga seryosong sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang mga biktima. Isinugod pa sila sa ospital. Ngunit pakalipas ang halos 2 oras ay magkasunod ring pumanaw. Ang ambulance po ay meron po itong pasyente sakay na 4, 2 pasyente po at ito po ay galing po ng Santa Elena, papunta po ito ng Provincial Hospital dito po sa Daig. Sa ngayon, nasa kustudiya pa din ng Labo Municipal Police Station ng 52 anyos na suspect para sa kaukulang disposisyon. Sir, sa ngayon po sir, andito po sila ang magkabilang panig. Nag-uusap po sila ngayon. Kaya sabi ko nga po, panig po natin dahil nagdadalamhati pa po yung namatayan. Ongoing po yung investigasyon at pag-uusap ng bawat panig po.
Paalala naman ng pulisya sa mga nagmamaneho ng ambulansya na bukod sa tungkuling maihatid sa ospital ang mga sakay na pasyente, lagi ding isaalang-alang ang kaligtasan ng publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Dalawa naman ang binawian ng buhay at isa ang naitalang sugatan sa nangyaring road crash sa Ligao City kahapon. PNP may paalala sa mga motorista. May report si Danica Garcia. Dalawa ang patay habang isa naman ang naitalang sugatan sa nangyaring road crash sa Barangay Herrera, Ligao City kagabi Hulyo 16. Kinilala ang mga nasawi na isang 19 anyos na motorcycle rider at isang lalaking minor de edad. Sugatan naman ang angkas ng motorista. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Hermenio Olivares, Chief of Police ng Ligao City Police Station, pauwi na galing sa paglaro ng basketball ang rider at ang kanyang kasamahan nang mawalan nito ng balanse sa kanyang motorsiklo at mabundol ang naglalakad na minor de edad na nooy pauwi na rin sana galing sa panonood ng basketball. Agad naman na nirespondihan ng Ligao City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO ang nasabing insidente at idinala ang mga ito sa ospital, subalit nasawi rin. Considering po ito po ay isang barangay road, ma'am, madami pong tao naman at that time kasi labasan ng basketballan yan. At saka ito po ay sementado namang lugar. Hindi po ito prone area, kwan lang po ito. Masasabi natin na isolated case po ito. Kanina ay nakalabas na ng ospital ang backrider. Nakatakda naman iburol sa kaniya-kaniyang bahay ang dalawang nasawing individual. Sa ngayon po, ma'am, ito po ay masasabi namin sa aming parte ay case closed na kasi both parties, yung suspect and the victim ay namatay na. So wala nang silang pag-uusapan dito sa bagay na ito. Nasa both sides na, personally na po silang mag-uusap. Pero yung criminal liabilities po kasi ay hindi na natin pwedeng ipasa yan doon sa kamag-anak kasi both parties naman po ay sa kasamaang palad ay hindi na po, ay patay na po. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, bomba na hukay sa isang construction site sa Ligao City. At Congressman Zalico pinangunahan ng groundbreaking ceremony ng dalawang itatayong pasilidad sa Barangay Humapon, Legazpi City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Umabot sa mahigit 1 milyong piso ang halaga ng ari-ariang natupok sa sumiklab na sunog sa isang bahay sa Tabaco City. Blanco pa rin ang otoridad sa sanhi ng insidente. May report si Rose Bilista. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng ari-arian ang natupok ng apoy sa sumiklab na sunog sa isang bahay sa Purok 1, Barangay Baranghawon, Tabaco City, umaga kahapon, July 16. Ayon sa BFP Tabaco, umabot sa first alarm ang sunog kung saan pinakanapinsala ang kusina ng nasabing bahay, habang wala namang naitalang sugatan o nasawi sa insidente. Medyo may kahirapan po yung location kasi iskinita po siya. So, nag-laid out po sila ng 6 units na 1.5 diameter fire hoses para makakandak po sila efficiently ng firefighting operation. Ang involved po sa fire incident ay isang residential house. So, meron po siyang floor area na 75.74 square meter. Gross floor area na po yun. So, pero hindi po yun lahat nasunog. Bali, partially lang po. Ang area of fire origin po is yung dining area and yung kitchen. Kasabay po yung nasa labas na dirty kitchen po. Inaalam pa rin daw ng otoridad ang posibleng pinagmulan ng sunog. The fire incident is still under investigation. Wala naman po na injured, both civilian and doon sa mga responding firefighting personnel po. Paalala ng BFP, mahalaga ang pagiging alerto at maingat upang maiwasan ang mga insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Isang bomba ang nahukay sa isang construction site sa Ligao City. Ayon sa otoridad, posible umanong sadyang iniwan o naiwan sa nasabing lugar ang nasabing pampasabog. Iniimbestigan pa rin ito ng otoridad. May report si Danica Garcia. Isang bomba ang nahukay sa isang construction site sa Purok 5, Barangay Basag, Ligao City, umaga kahapon, July 16. Ayon sa Ligao CPS, matapos na matanggap ang report, agad silang nakipag-ugnayan sa Provincial Explosive and K9 Unit o PECO. Batay sa ginawang pagsusuri, isang 60mm mortar round ang nadiskubreng pampasabog na posible umanong iniwan o naiwan sa nasabing lugar. At that time ay meron po silang ongoing na construction of flood mitigation structures and drainage system doon sa Nasisi River. Nasa kustudiya na ng PECO ang naturang pampasabog para sa kaukulang disposisyon at safety disposal. Base sa appearance ng 60mm, matagal na po siya kasi corroded na siya at marami ng rusty na siya masyado. May laman pa siya ng explosive sa loob. Masyado pa siya talaga sa hazardous. Kaugnay nito, hiningi din ng pulisya ang kooperasyon ng publiko na agad sa kanilang i-report ang anumang mapapansing kahina-hinalang bagay upang agad na maaksyonan ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Matagumpay na idinaos ngayong araw ang groundbreaking ceremony ng itatayong Mises Building at 2-story school building sa Barangay Humapon, Legazpi City. Nanguna sa aktibidad si Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co. Si Angeline Dagta sa detalye. Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang groundbreaking ceremony ng Meetings, Incentives, Conferences for Education and Sports Building o Mises Building at ng 2-story 8-classroom school building sa Humapon High School sa Barangay Humapon, Legazpi City kaninang umaga. Ayon sa opisyal, 70.3 million pesos ang pondo para sa Mises Building na naging posible sa ilalim ng Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG. 38.6 million pesos naman ang pondong inilaan sa 2-story school building
Learning na napondohan naman sa tulong ng DepEd Basic Educational Facility Fund. Aniya, naging posible ang pagpapatayo ng mga nasabing infrastruktura sa patuloy na suporta ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mga Bicolano. Maraming salamat sa Diyos nang gana si Mayor Ismael. Kung dahil wala po kitang pinakadakulang milestones or evacuation, at the same time training school, and at the same time health, iba po yung diagnostics na hopefully mapadagos, mag-ibo. Let's aim high, more productive, more economic, more development, para mas marami tayong magandang buhay. Ipinagpasalamat naman ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang mga pagsusumikap ng partido para makatulong sa mga Legazpeño. Hindi lamang daw ito isang simpleng proyekto, kundi isang simbolo ng pag-unlad sa lungsod. Ito po, kasama po sa inisyatibo ng Ako Bicol Party List, laging pinapansin at binibigay po ang pangangailangan ng mga Legazpeños. It's a big impact project po dito, papakinabangan ng matagal na panahon. Siguro kahit wala na tayo, andito pa rin po ang istruktura na ito. Kaya thank you so much, Ako Bicol Party List. Ipinagpapasalamat din ng tanggapan ng naturang paaralan na napili sila ng Ako Bicol Party List para sa naturang mga proyekto. Yung mga building po natin, especially itong classrooms, kasi ang gamit namin ngayon is mga substandard classrooms and dilapidated, which is also for demolition na. Kaya ining pag-construct ang two-story classroom, maka-address na po ang samuyang 8 section na estudyante para po matawan kimaray na pasilidad sa sendang pag-adal. Ini naman pong si Mises, if ever may mga darakula po kaming aktibidad, dahil na po kami marenta ki venue sa baba. Kundi, yaw na po mismo sa samuyang eskwela ng venue na tinaokan sa tuyang Ako Bicol Party List. Ngayong taon sisimulan ang konstruksyon ng mga naturang pasilidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!